kulog, may tanan. Maybe some of you are wondering why I'm the one preaching. I was asked by this brother priest to lead for the reflection. Maybe I am the youngest among them. Perhaps we can say the greatest gift that God has given to us is life. Waray namin mga talents kung waray kinabuhi. Waray namin itwanta kung waray kinabuhi. That is why the first gift that God has given to us is life. And in that context, we can say to the Lord, thank you, Lord, for the life of Mana Anatolia. Not only a gift of life, but a service of life. I suppose, kaya nila magburog to, walo. My God. I tell you, panganak to panganak lang. Makalilisan. Damot nanay din ang ko nag-enjoy ka mo panganak. Waray na ka-smile na nanganak. Mau pa ito yan magdala mo nga ito na pamilya nakasulot hinpusa, signifying, I am not really a theologian, but in my simple understanding, itong pusa, just like the Lord, He resurrected. I suppose He was wearing that white, signifying a new life. Mo pa yan kay kamo, pamilya, nakapusa. This is an advertisement for heaven. Akong lang komentaryo, kulang kitang advertisement for heaven. Usala ini, siguro, nasasapawan kita. That is why it's very hard to believe that there is heaven. Why? Because gindadampugan kita ng mga pamahiin. May mga sapaw o dampok iton kabanhaw. Kaya ano nga sinusunod nato? Because we are afraid bagi kita sisunod. This life in this earth is not permanent. Mana Anatolia is telling us what He really is all about. I think this has been the vision of our Lord. And it's coming Holy Week, we are reminded again that is the resurrection and new life. And new life. That's why we hope in this Mass that Mana Anatolia, someday in heaven, will also help us, especially the family. Do not hesitate yourself to ask for help. At doon mga nawara na kalimutan, and they are in heaven. They are willing to help us. And they can understand because they also struggle here in this world. They knew what's happening in this world. The Eucharist is the expression of hope. The Eucharist is the expression of thanksgiving. And the Eucharist is the expression of God never leave us. He is always with us. Amen.
higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ninang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ninang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ukoy ng duyan. We are the first in Tanawan, nga walo kami nga lalaki. Salamat aniyo. Ngan, ang amon legacy sa Tanawan, hinanay, amo ito niya ang first Miss Tanawan, August of 1950.
O ni kaduha, ano sa niya nga legacy, hiya ang first generation na Filipino-Chinese diniya tanawan. Ito nirangan hat man Rokidyo, Mandanga, ito niranga grupo, usala ito niranga bungto, Ha Hokkien China. Salamat hayo nga tanan. Nalabis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa uhoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong mauli ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig, habang ako'y nasa duyan. Nais kong matulog sa dating duyan ko, inay. O inay. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nang hina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at aka'y hindi? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin, puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hindi ko malilimutan, walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala, sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa aking sambahay ay padarama ko rin
Walang katumbas niyong pag-ibig. Aking mga anak ay akayin din. Pag lumuluhay, patatahanin. Babandayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi